Bakit ka nagbumba? Kabayo! Pare, yung lolo ko nag-dive sa tuktok ng barko. 3 beses umikot. 6 na minuto siya sa loob ng tubig. Oo, oo, galing ng lolo ko, pare. Galing na ng lolo mo, walang kwenta ang lolo mo. Oo, bakit? Ang lolo mo. Oo. Yung lolo ko. Pangilang lolo na yun? Ewan ko. Nag-dive yung lolo ko. Oo. Tapos, umikot-ikot na ganyan, nag-tumbling pa. as in ikot? Oo. 360? Oo. Lolo mo? Baka si Ken tumbling naman lolo mo. Sa Olympics yan. Tapos paglubog. Oo, sumali pa nga gano'n yung Olympics. Paglubog. Tapos pag-angat niya na ganyan. Palakpakan yung tao. 20 minutes. Lolo mo, pare. Palakpakan natin. Anong lupit ng lolo mo, tol? Bilib ako sa'yo. Parang po. Bilib na ako dito. Yung mga lolo nyo, walang kwento pala. Bakit naman? Yung lolo ko, ganda mo. Ay, lolo ka kasi tsura mo ngayon. Kapatid ang lolo ko yun. Kala ko lolo ko eh. Tumalon din sa ano, sa pinakataas sa parte ng barko. Tumalon siya, no? Siyempre, matagal sa umikot din, katulad ng ulo mo. Ano yun? Nag-360 rin? 360, 720, gano'n. 720, ganun lang. Baka matagal sa'yo, malupit pala kung lolo nito. Siguro nga, eh, pagkatapos umikot, matagal sa loob ng ano, lalim ng tubig. Oo. Akala niya, in-spit niya, Kapatay na. papalapak mga tao. Oh. Siyempre, nung pagbitaw niya, wala na, niiwanan siya. Bakit? Ganun siya katagal sa ilalim. Oh, Candida! Bakit ka nagbumba? Kabayo! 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 Pare, balita ko astig ka raw sa bahay niyo ah. Aba, syempre. Kasi sabi nila pag nag-aaway kayo ng asawa mo, ikaw daw yung may huling salita. Aba, oo naman. Tibay mo, Ay, tiga, tigas mo pare. Idol! Teka nga lang. Curious ako eh. Curious ako eh. Bakit naman? Ano bang sinasabi mo sa misis mo? Yes, darling. Oh, Candida! Bakit ka nagbumba? Drip Urin! Magandang araw mga ka-drip! Ang umo si Jem at ino ang Drip Urin! Si Mamang Chef may pasabog na gagawin. Pero ano kaya ito? Panoorin niya lang natin at huwag mangungulat. Babala, yung mga bata huwag gayahin sa loob ng bahay.
Can I hit your spot? I know you. Mag-ingat sa tubig na inyong iniinom. Dahil mga hindi malamoy na yung inumin nito. Manoorin nyo. He, he, he. See, I just At panghuli, si Mamanggal. Na akala mo, isang walang. Pero, nananadyak pala. Manoorin nyo. He, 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 he. show me. Stop wasting my time. At dito na naman nagnanamos ang Rip-Urin. Pero bago tayo magnamos, siyempre kasama ko ngayon si Nyep-Nyep Mon at saka si Wesley. Yan, greet ka na Wesley. Ako daw greet niya. Ikaw, ang greet ka na rin. Si Danica. Ano daw yun? Si Nani nga daw. Nani nga, hello daw sa kanya. Oh, ano bang gusto mong i-greet? Yung mga kagangas natin yan sa Magsinga, sa una. Ano ba? Si Jongjong, yung barkada ko, birthday niya ngayon. So, happy birthday, pare. Oh, Inuman tayo mamaya, inuman. 1 week pala siya magba-birthday. One week ang birthday mo, pare. Ayos nga. Ay nga pala, sweet and spicy. Sabi ni Karen, ang bite-bite nila niyan, sina Ate Weng, saka si Kuya Bong. Ma? Papa Mong daw. Mama Weng. Kain kami dyan, next week. Sa amin lang sila, sabi ni Nyon, si Manny. Happy birthday kay Carla. Ano ba? Kay Leo na, happy birthday. Ako naman kay Gemini. Happy birthday, Boss Jamie. Si Jamie. Yan. Ano yung marketing namin? Ano ba, Leslie? Birthday din niya eh. Happy birthday, Leslie. Well, Kaya pala pinababati ni Ate Leslie si Kuya Jesse. Ay daw. well, mga kaibigan,
At mga kanim, huwag niyong tandaan na ginagawa ko ninyo na